Simple lang ang buhay sa bayan ng Bani sa Pangasinan. Uling at asin ang karaniwang pinagkakakitaan ng mga taga rito. Pero isang magsasaka ang mayroon palang natatagong yaman sa lupain niya. Imahe ng kabanalan sa isang lugar na hanggang ngayon ay kailangang pangtuklasin at pag-aralan. Nakapambahay, chinelas at may bit-bit na bayong si Tatay Carlito Tagay nang makilala namin. Matagal na mambago mag... Laman ng bayong ang natitirang alaala ng nanay niya, ang titulo ng lupang pamana ni Lola Inyang. Sa unang tingin, mukhang regular na taniman lang ang lupa ni Tatay Carlito. Hindi mo aakalaing sa ilalim nito, meron palang kuweba. Higanting kuweba na hindi pa nakikita ng publiko. Ito nagmamagulang ko muna tayo mag-umpisa. Maari itong kuweba na to ay na-discovery noong just after the Japanese regime. Yung lolo ko ay isa rin sa mga pumunta rito upang magkaingin din. Sa kapanahon yon, parang itong klase ng lupa ay parang walang kwinta pa sa kanila. Binigay ito sa nanay ko. Pag silip ng kuweba, natatakot na ako. Saka lang ako pumunta rito nung talagang binata na ako. Mga kwan siguro, kung hindi ako nagkamali sa decades 1960 ata yon. Wala pang opisyal na pangalan ang kuweba. Sa ngayon, tinatawag muna itong Angel Cave. Ito po tayo, yung pababa na yun. Ito na po ba yung ano? Magsisi 70 anyos na si tatay. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nagagalugad ang buong kuweba nila. Noon, pailan-ilan ay nagpapapasok sila ng mga turista sa kuweba. Maraming tao kasi nung hindi pa natuklasan ng gobyerno, open pa ito. Pumasok ang gustong pumasok. Saka lang medyo na inuhan nung nalaman na ng gobyerno na may kuweba pala na ganyang kaganda sa loob. Sinabi nila na gawin natin itong isang protected area, sabi nila. Taong 2015, nadiskubre ng lokal na pamahalaan ang Angel Cave. Sinimulan din noon ang mapping ng kuweba. Sa ngayon, lagpas 1 kilometro na ang namapa sa Angel Cave. Yun nga lang, natigil ang mapping dahil sa pandemya. Welcome po to Angel Cave. Ngayong araw, susubukan nilang muling pasukin ang kaloob-looban ng Angel Cave. Pero sa pagkakataong ito, pinayagan nila kami, ang kauna-unahang documentary program na sumama sa kanila kasama ang grupong Balingkagin Conservancy. Ibig sabihin, ito rin ang unang beses na masisilip ang loob ng kuweba sa national TV. Medyo madulas kasi yung area, so ang pinaka-priority po natin is yung safety. Ang do's and don'ts po natin sa loob, iwasan po sana nating hawakan yung mga formations. Mga species po natin sa loob, mga bayo natin sa loob, iwasan din po nating huliin or hawakan. Bawal po tayong umihi, bawal po tayong magdumi sa loob. Kayo tayo magsa 70 years old na po kayo, nakakababa pa ba kayo dun? Ay, iwan ko lang ma'am kung kakayahin ng katawan ko, pero natatakot na ako talaga. Hindi ko na kanang pagbaba, baka madisgrasya pa ako. Ang anak na si Bernard, isang certified tour guide ng Department of Tourism, ang inatasan niyang sumama. Mas kabisadro kasi nito ang pasikot-sikot sa loob. Dito tayong hawak dito mga kahoy, tapos dito sa tali.
buwangin ang lalakaran pababa. Kaya nagkabit ng mga lubid ang cave mappers. Medyo patagis po tayo ganito. Yan. Tapos hawak po tayo. Sa likod ng masukal na gubat at malalaking bato, nagtatago ang Angel Cave. Papasok na tayo ngayon doon sa mismong bukana ng cave. Ito yung entrance pa lang siya. So, nandito yung napakaraming panigi. Medyo mababa na yung drop, kaya mahirap na siya. Pero sabi nila, ito daw yung pinakamadali dun sa mga drop. Kaya tingnan natin kung ano pa yung nandoon sa loob. At saka baka daw mas konti yung tubig ngayon kasi summer. Kaya baka natuyo daw yung mga bukal dun sa loob. Sa lagusan, may mga nakita kaming insekto na cave dwellers gaya ng gagambang ito. Ito ay isang cave dwelling spiders. Isa sila sa species ng leaf aphid or commonly known as whip spider. Cave dwelling sila at madalas silang nakita sa loob ng kuweba. At ang ginagamit nilang sensor nila, itong parang manipis na buhok na kuwan na yan. Yan po ang isang extension ng kanilang kamay. Yan po ang pinanghuhuli nila din ng kuwan nila. Pinapakiramdaman yung paligid nila. Wala po silang venom at saka wala rin silang silt gland. Most likely ng mga ito, naka-adapt na sila dito sa loob. So yung eyes nila, hindi na nila gaanong nagagamit. Yung ito lang talaga, yung whip na lang nila sinasabi, ang pinangpapakiramdam nila. Fun fact po dito sa amblifigid na ito, pag nangingitlog sila, dala-dala rin pa nila, yung egg sac nila sa ilalim. Once na nag-hatch, imbis na kakalat-kalat kaagad yung mga anak nila, kinakarga po nila sa likod. Oh. Yung mga offsprings nila. So hanggang makapag-molt sila ng 2-3 beses, saka sila alis sa nanay nila. So very protective po sila once na nanganak. Maliit na butas ang nag-iisang daan papasok ng Angel Cave. Kinabitan ito ng cave mappers ng lubid para makababa ang tao. May tubig na ang bababaan mo. Ito, kuya. Itong bato na rito. Ito yung nag-iiba yung forma. No? Depende sa patak. Woo! Lamig! From here na po, kailangan na po nating mag-life vest since my swimmer na nag-dive dito. And medyo malalim na. Dito po, gaano na po kalalim yung tubig? Nasa 7 to 8 feet lang naman pa. Ang lalim niya, kaya pa namang abutin yung may mga parts na mababaw, pero as much as possible, mas nakalife. Mas maganda pag nakalife vest na kayo. Ilang di pa lang ang layo, tanaw na ang batong pinagkunan ng pangalan ng Angel Cave. Walang ibang daraanan para makita ang angel wing maliban sa paglangoy sa nakangangatog na tubig. Ilang hakbang na lang sa malamig na tubig, malalaman na namin kung bakit nga ba tinawag na Angel Cave ang kuwebang ito. Sa malapitan, mas nakamamangha ang angel wing, puting-puti at kumikinang sa ilalim ng ilaw. Ang tawag ng sa formation na yan is flow stone. It's made out of calcite na nagdideposit through flow ng tubig.
po ng naipon hanggang tumagal na muti dahil continuous pa rin yung flow niya. Ito po yung reason kung bakit siya tinawag na Angel Cave dahil sa formation ng flowstone ay parang pakpak ng anghel. Kung makita mo nyo, sobrang puti, tapos yung mga feathers niya parang detailed din. So, napakagandang tignan din talaga. Actually po ma'am, marami po sa bandang loob pa, ganyan din po na formation, mas malalaki pa. Ito sa iba po kasi, mas mauna siya nalaki pa ng tubig. Tinatayang nasa isang siglo bago mabuo ang ganito kalaking flowstone. Pero sandali lang ay posibleng mamatay ito, ika nga nila, kapag nahawakan ng mga kamay. May natural oil kasi ang ating mga palad na kakapit sa bato. At kapag nangyari ito, pipigilan ng langis ang pagdaloy ng tubig na magiging sanhi ng hindi pagtubo ng flowstone. Kaya kailangan nakasuot ng gloves. Napansin kong habang papasok kami sa looban, nag-iba ang kulay ng mga bato. Ito naman din po, siyempre itong po iba, mayroon din po naninirami itong mga bat. Kaya kung ano, siguro dito sila nag-steady, yung mga ihip po nila na, ano, na tumutulo, steady po sila dito, kaya po nakakaroon din po ng ganito. Ano, iba-ibang kulay. Minsan din po, kung ganyan na nangingitim, from ibabaw po kasi may mga nasabi po nila kanina na ang panila is nagkakaingin sa taas. Kung hindi po bats yan, pwede rin po yung nag-seep in yung charcoal na ginagawa nila na nagde-deposit din po dito. Kaya parang ito mas parang mas makapal. Sila rin po yan, deposit din po yan ng charcoal with the bats na rin po. Iba't ibang hayop at insekto rin ang nakita namin sa loob ng Angel Cave. Katulad nitong isda, palaka, at puting hipon. Ang ibang bato na nakalublob sa tubig, mapulbos din at hindi pa tumitigas. Iba't ibang klase ng rock formation ang nakita namin sa loob ng Angel Cave. Mayroong alarized terraces. Pumasok na kami sa malaking chamber ng kuweba. Nasa tatlong terminal ng bus ang magkakasya sa bahaging ito. May tanong po ako. Ano yung amoy na yun? Ito pong naamoy natin. Ano yung kakaibang amoy? Yung medyo nakakapuling, yun po ang guano. Yun po yung dumi ng ating bats na pumapasok dito na naninirahan sa cave. Yun pala, dito naninirahan ang daang-daang paniki. Papasok na tayo doon sa isang area na tinatawag na bat cave. Ito yung malaking area na may bat roost o kung saan namamahay yung mga paniki. Ang kwento ng pamilya Tagay, dati raw pumapasok sila dito dahil kinukuha nila yung mga dumi ng paniki tapos ginagawang fertilizer o pataba sa lupa. Kaya lang ngayon, hindi na nila ginagawa dahil nga sa sobrang hirap na pumasok at lumabas mula dito sa kuweba. Itim daw, yung maitim, yun yung dumi. Pero pag matagal na, medyo inamag, ayan, ito yung itsura, yung puti. Parehong ginagamit na pataga. Pero ang hirap naman nga, kuya, kung papasok ka dito, napakalayo nang pupunta mo.
Saka mahirap maglabas pag may dalaka kayo ng mga pinto lang. Ang mabahong amoy galing sa dumi ng paniki may kaakibat namang benepisyo. Dahil sa mabatong pampang kung saan nakaimbak ang mga guwano, nagsulputan ang maliliit na punlak. Ito po ma'am, kung makikita nyo itong mga ito, ito po yung mga dala na seeds ng mga fruit bats natin. Pag nagdumi sila dito, tutubo po at tutubo yung seeds. Ang guwano po, yun ang isang life, dun ang gagaling life ng cave. Lahat po ng species ng mga cave dweller na mga specimen tulad ng mga spiders, cricket, millipedes and seeds, pati mga shrimp, dun po lahat nabubuhay. Kaya napaka-importante po ang bats natin sa ecosystem. Okay. Pero sa isang bahagi ng kuweba, may isang tila nag-aabang sa amin. Tatlong oras na kaming naglalakad sa loob ng Angel Cave. Paglagpas sa teritoryo ng mga paniki, palalim na ng palalim ang forma ng Angel Cave. 500 metro mula sa bunganga ng kuweba, narating namin ang pinakamakipot na lagusan. Magpapadulas ka na lang sa mga bato dahil wala ng tali rito. Nasa 50 metro ang haba ng lagusan. Salitang langoy at lakad ang daan dito. Actually, kanina natamaan ng paa ko yung sahig. So, hindi naman siya sobra lalim. Siguro mga 6-7 feet. Pero naka-life vest naman kami lahat. Kaya... yun lang, pag nandito ka sa ilalim, kailangan mo iwasan kasi may mga bato galing sa taas, may talaktay. Dito, may nakita kaming mga rock formation na nabubuo pa lamang. Yung mga formations dito na nangyayari, napaka-white saka very brittle. So ganito nag-i-start yung mga malalaking flowstone from dripping, tapos nag-ipon ng mga calcite, gaya sa lumaki ng lumaki. So yung level po ng ceiling natin is mababa. So ito yung gamit ng helmet natin. So ingat-ingat na lang po. Dahil limitado ang abot ng mga headlamp namin, halos isang di pa lang ang makikita mo sa nilalakaran mo. Paglabas sa masikip na lagusang ito, sumalubong sa amin ang isa na namang malaking chamber na tila may divider sa gitna. Sa ilalim nito ay may ilog kung saan may makikita kang helictites. Okay, mga formation na ito, tinatawag namin mga soda straw. Normally, mas mahaba pa itong mga ito, depende sa flow din ng tubig. At umaabot kahit na hanggang 1 feet ang haba nila. Yung mga katabi nilang mga formations, yan, very special itong mga formations na yun kasi ang tawag nila dyan, helictites. Kung mapapansin nyo, ito patagilid. Eh hindi naman tumatagilid ang tubig, hindi naman sa side dumadaloy. May passage dito ng hangin na yung mga droplets na maliliit sumasama dun sa galaw ng hangin. Kaya nagiging paside sila pa na tumutubo. May nakasiksik na plastic bottle, inanod galing sa labas. Tapos kapag talo kasi rainy season, ganun kataas yung tubig na nandito. Napupuno. 2015 nang isinagawa nila ang unang mapping. Halos 5 taon ding pabalik-balik ang grupo nila paeng sa kuweba. Subalit hanggang ngayon, may mga bahagi pa rin ng Angel Cave na hindi nila naaabot. Mahalaga raw na matapos ang mapping ng kuweba. Okay.
Ang alam ko, ito tayo ngayon eh. Yung mga formations na yan. Dito tayo. So, mayroon ka 1.8 meters sa tubig eh. Mayroon pa rin malalim eh. Oo. Dito banda na malalim. Ano pa yun? So, dito muna tayo. Sa mas loob pa, sunod-sunod ang pool sa kuweba. Sa haba ng panahon na natatago ang Angel Cave, patuloy na lumalaki at lumalapad ang mga rock formation sa loob gaya nito. Ito yung Cyclops formation pala. Kasi kung titingnan mo, parang isa siyang isang ulo, pero may isa lang na malaki. Sa bahaging ito ng Cyclops, dito nagtapos ang unang bahagi ng mapa. At mula rito, sisimulan na ang pagkuha ng datos sa mga panibagong bahagi ng kuweba na hindi pa nila napupuntahan. Itong permanent station na tinatawag namin ay ilalagay lang namin as parang permanent mark sa mga places na significant, gaya nitong floating whirlpool, para in the future na magsusurvey ulit kami, andyan lang siya. Ito yung survey, ito yung pagmamap or paggagather ng data sa cave mapping. So, sa buong extent ng cave, naka 53, 73, 84, 84 stations kami. Wala ako ng meeting plan, ano ah. Nakakaba kung ano ang darat na namin sa kaloob-looban ng Angel Cave. Simula na ang cave mappers na imapa ang bahagi ng Angel Cave na hindi pa nila napuntahan noon. So nakalagay dito kung ano yung mga standard na symbols na nilalagay namin sa isang survey. Para pag tinignan namin, kahit hindi kami maglagay ng notes, andun na siya. Sa pagmamapa, tinatawag nilang station ang bawat reference point. A, Angel, C, 1. Angel Cave, Angel Cave Cyclops, Station 1. First station. Station. Magdala ka na lang, mag-backrave ka na lang. Ilawan natin yan. Kasi, sipin mo, hindi ka makakasilip yan. Makulog ka doon. So, backrave na lang. Sa puntong ito, nagsimula na silang sukatin ang distansya. Kapansin-pansing sa buong Angel Cave, ang bahaging ito lang ang maputik. Palubog ang korte ng lupa. Ibig sabihin daw nito, dating may tubig dito. So siguro pag umuulan, siya yung doon nag-accumulate yung tubig. Tapos late na siyang nag-evaporate, kaya yun, medyo pasa pa rin. Pero ito, tubig pa rin to dati. Sa puntong ito, nahirapan na ang cave mappers. Buwis buhay ang trabahong ito. Ayon sa cave mappers, hindi lamang pangturismo ang layunin ng mapping ng Angel Cave. Nakasalalay rin kasi ang anumang istrukturang itatayo sa ibabaw ng lupa sa kabuuang porma ng kuweba. For example, kung may road, ang problema dyan baka mag-subside. Or isa pa rin problema sa conservation issue, kung meron tayong map, pwede nating mag-establish ng 40-meter buffer or buffer zone para yung sa buffer na yon bawal ng ibang activity like yung pagputol, paglag, pag-uling, para lang ma-preserve yung cave, buo, para hindi lang maapektuhan pati yung yan, mga formations niya, yung ecosystem niya sa loob, lalo yung tubig. So, i-abort muna natin yung survey ngayong araw. Pero sa aming paglabas, isang ahas ang nakasalubong namin. So, ito po, ito ang
reticulated python. Hindi sila resident dito sa cave, malamang ito nawala lang dun sa pagpasok niya dito sa loob ng cave. Medyo payat na siya. Gutom na? Gutom na rin siguro ito. Sa kabuuan, halos 100 metro ang naidagdag na panibagong ruta sa mapa. Hindi na nakausad ang grupo dahil delikado na para sa aming team na walang abilidad sa cave exploration. At dahil papalubog na rin ang araw, kailangan makaahon na kami mula sa kuweba. Sakto lang ang kabuhayan ng pamilya Tagay. Subalit may agam-agam sila sa hinaharap. Kung sa pagbenta, ma'am, ako talagang ayaw kong ibenta. Pero ang mga kapamilya ko, kung maaari lang sana, ibibenta lang natin namin itong kuiba para hindi kami mahirapan sa paghati-hati. Pero ako talagang ayaw ko mula pa noon. Bunso sa 5 magkakapatid si Tatay Carlito. Namatay na ang mga kapatid niya. Ngayon, siya na lang ang nakakaalala sa mga lumang kwento ng Angel Cave bago ito natuklasan ng publiko. At gaya ng pakikipaglaban ni Lola Inyang para manatili sa pamilya nila ang kuweba, ipaglalaban daw ito ni Tatay Carlito. Kasi po, itong lupa na ito, isang lupain ng nanay ko. Pumanaw na ang nanay. Yung naiwan sa amin itong lupa, yung ala-ala, dito na lang talaga. Kung ibibinta, baka mawala na yung lupan namin. At saka, para sa akin, hindi matumbasan ang pera ang kahalagaan ng ina. Yun lang talagang pinaninindigan ko. Ano man ang kahinatnan ng kapalaran ng Angel Cave, nananatili itong isang lugar kung saan namumungad pa rin ang alaala ng anghel ng buhay nila. Magandang gabi. Ako po si Mav Gonzales at ito ang Eyewitness.